Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tara na! Bukas na yan! Wala naman boss mo eh! Ngayon kasi ang deadline ito. Ahabol na lang ako sa inyo. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, kahit walang nakatingin, tapat. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman. Sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga isyu ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Magandang umaga, Pilipinas!
Mungsyong maga po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Araw ng Sabado. Dahil araw, mga ka-aksyon, it's a fair Saturday morning sa lahat po. August 22, 2026. Welcome po dito sa programang Mga Isyu ng Bayan, Saturday edition, mga ka-aksyon. At ako po ang inyong mga kasama, Aksyon Dav Tibakay. Sa atin pong technical department, nandiyan naman po si Aksyon Conrad Alvarez. So ayan, mga ka-aksyon, tayo po muli magsasama-sama dito po sa programang ito. Kaya naman, hinikayat ko po kayo na mag-text po sa ating text line 0922-852-1161. Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz para sa inyong mga mensahe, mga ka-aksyon. At ganun din, mga public service announcements po ninyo ay ibigay nyo na rin po dyan, mga ka-aksyon. Mga concerns po ninyo, mga bagay na nais po ninyo na mapa-aksyonan, ay message nyo lamang po kami or text nyo po kami dito po sa Aksyon Radio Pangasinan. Yan. Kumusta? Kumusta po ang inyong Saturday morning? Wala Action Conrad. Kanina, nagre-ready na naman akong maglaba. Wala pa na kuryente. Wala tayong kuryente doon sa Mangaldan hanggang alas 3:30 ng hapon yan. Mga ka-aksyon, boring. Sabi nila mga bata na nandoon, ay boring. Sabi nila, ngayong umagang ito, huwag kayong maboard. Ang daming pwedeng gawin. Daming pwedeng gawin. Maiksi lang yan hanggang alas 3. Diba, mga ka-aksyon? O dyan pa lamang sa labas ng bahay po natin. Diba, mga ka-aksyon? Maglinis kayo kasi ang daming mga naipunan ng tubig dyan. Kahapon, medyo masama pakiramdam ko kahapon Feeling ko, naku, baka mamaya magkadinggi na ako, kako niyan. Ako pa naman yung laging labas ng labas doon sa may bahay namin. Tapos kung ano-anong mga ginagawa, of course, mga household chores. Tapos, tignan ko, baka may mga naipon dito, magkadinggi na ako dito, kako. Kasi parang masama katawan ko kahapon, parang tatrangkasuhin. At dahil season niya yun, mga ka-aksyon, hay nako, dapat meron kayong gamot dyan na naka-standby sakaling sumama yung pakiramdam po ninyo. Pero kung ang ano niyan ay kailangan lang ng pahinga, ay pahinga naman, mga ka-aksyon. Makakapagbawas ng stress, ayun din yun, mga ka-aksyon. At syempre, mga ka-aksyon, ilang pa sa mga pag-uusapan po natin, yung mga iba't iba na naman na mga kaganapan po dito sa ating kapaligiran, mga ka-aksyon, o dito po sa lungsod ng Dagupan. Alam niyo naman yan, may pagbaha pa. Sabi nga ng hindi nagbabago, sabi nila, mga ka-aksyon. Ng mga, lalo syempre mga residents, ramdam naman po nila yan. Kung dyan man sa lugar nila, ay humupa yung baha, or same pa din, di ba, mga ka-aksyon? Pero yun, syempre, yung mga, iba pa, yung mga nagmamaneho, namamasada, ay, nako, same level. Mga ka-aksyon, malalim pa din. Oo, malalim pa rin. Mga ka-aksyon, so tiis po doon sa mga ka-aksyon po natin. Mga ka-aksyon po natin. Good morning po sa inyo. Dahil yung characters ay hindi ko mabasa. Good morning, salamat po sa inyong panonood. Sir Ben Gab Jovellanos, good morning po sa inyo. Thank you and God bless po. Thank you sa panood. God bless po sa inyo. So yan, mga ka-aksyon, ilan ba yung ating ngayon? Yung tide level, mga ka-aksyon, dito sa Dagupan City. O nasa 3.31 natalampakan, mga ka-aksyon. O di po ba 3.31, kaya mataas, halos di talaga bumababa yung tubig, mga ka-aksyon, kasi yan high tide, tapos saturated po ang mga lupa sa ngayon, kaya di halos bumababa. So kamusta yung mga nakakaawa din talaga, mga ka-aksyon, lalo na yung mga kababayan po natin, mga ka-aksyon po natin na nasa mga
binabaha ng mga lugar kasi araw-araw yun yung gagawin mo, no? Tapos yung bahay mo nando doon, alam mo yun, kung po pwede lang, 'di ba? Pag dumadating itong mga buwan na ito, mga ka-action, ay lumikas ka, umalis ka doon sa lugar mo, iwan mo yung bahay kung mamaari lang, 'di ba? Mga ka-action, dami mong mga iintindihin. Sana naman dumating yung time na hindi na problemahin ng mga ka-action natin itong pagbaha doon sa kanilang mga lugar. Doon sa yung kanila mga bahay. Kasi yung iba ngayon, yung mga dating hindi inaabot ng baha, inaabot na sila. 'Di ba mga ka-action? Inaabot na rin po sila ng baha. Di po ba mga ka-action? So, nakakalungkot. Nakakalungkot mga ka-action na ganoon. Sinanay na lang natin yung sarili po natin, di ba mga ka-action? Sinanay na lang natin yung pamilya po natin na pagbaha. Ito na yung mga gagawin natin, di ba mga ka-action? Pero sana, hindi yung sige, sanayin nyo na lang, di ba mga ka-action? Hindi maganda yung ganun. Sanayin nyo na lang. Dapat magkaroon din talaga ng talagang solusyon itong mga pagbaha. O di lalo pa doon sa mga lugar tulad dyan sa may Bulacan, lalo, di ba mga ka-action? Na siguro may mga part naman talaga dyan na dati na ay binabaha, pero ngayon mas tumitindi eh. So kung makita po ninyo mga ka-action, yung mga naipundar na mga bahay, di ba? May mga subdivisions na nga mga ka-action na dati di binaba. Ngayon floating subdivisions na ang tawag. Diba? Magandang makita kapag summer o yung mga time na wala po ng pagbaha, pero yung iba matagal na humupa, nag-October na, nag-November pa, baha pa, diba mga ka-action? Ay nako, so ganyan din maningil mga ka-action ang ating kalikasan dahil sa pinagagawa ng mga tao mga ka-action. Dahil din minsan sa kasakiman ng tao. Diba sinisira ang kalikasan. Tingnan po ninyo doon sa mga kabundukan po natin na kinakalbo na dahil sa development. Iba't ibang mga development na ginagawa po dyan. Siyempre, pag sabihin naman po sa atin, kailangan natin na umunlad, kailangan natin ng progreso. Diba mga ka-action? Kaya kailangan natin na magkaroon ng yung ating ekonomiya umunlad, kabuhayan umunlad mga ka-action. Pero tingnan nyo din kung maningil mga ka-action yung ating kalikasan. Hindi po ba yung mga binabaha ngayon, puro putik. Balag. Balag sa interest to. 1,000%. Diba? Ilang buwan lang yun mga ka-action na panahon. Ilang buwan lang na panahon yun ang pag-uulan. Ilang buwan lang na pag-uulan yan mga ka-action. Pero grabe yung pinsala. Di po ba? Grabe yung pinsala na binibigay sa atin. Kaya sana naman pag etong sitwasyon na to, di na lang samantalahin mga ka-action. Diba? Kung kailangan ng tulong mga ka-action o nagdeklara halimbawa ng state of calamity para magamit ang pondo. Yung iba mga ka-action, habang meron silang available, alam nila meron naman silang available na pondo po dyan na hindi pa gagalawin yung pera ng pang kalamidad mga ka-action. Gagawin natin ng paraan na magamit po yun mga ka-action na pondo para po doon sa mga kababayan po natin. And then, mga ka-action, ayun, kung talagang malawakan at kailangan po natin na yung tulong mga ka-action, magdeklara ng state of calamity, dapat mabilis mga ka-action ng pagbigay ng ayuda doon sa mga tao. At, bilang yun, mga ka-action, kasi alam nyo naman yan, pag yan ay ginawa nyo ng kalokohan, yung pondo ng state pantulong sa mga affected na mga tao, mga ka-action, dahil po dito sa kalamidad. Di po ba? Mula yan sa pinakababa. O yung paglilista pa lang.
Di ba, mga ka-action, yung paglilista pa lang, dami na po tayo nakikita rito na nagre-reklamo. Bakit yung ganitong pamilya dito, ang daming natatanggap? Yung itong isang family dito, o dito sa amin, hindi kami nabigyan, maski isa. Di ba, mga ka-action, may mga ganyan po tayo na nakikita. Oy, paldo ha, kahapon, nung habang tayo ay nasa daan, o nakikita natin yung ibang mga kumukuha din, o kaya may mga dala po sila na mga yung family food box. Wala agay, asam plura, kanto. Nararami wala jeep, ay manlinglingaw irarami aron, nanunong darami man tatalaran na lulugaran, o tricycle, kanto. Gaduntay katagito ay, o pigarang box laman. O pigarang pamilya. Diba? O kaya naman, aliberda. Siyempre, diba, ngayon, merong nanggagaling doon sa may LGU, o kaya naman, may manggaling sa, o DSWD. Tapos, wala man lapo halimbawa dyan, congressman, kanto, di ba? O, napigara kayo yung family, di man niya manaayamad kin. Kasi dapat per household ba yun? Kasi di ko pa na-try. Mga ka-action. Siguro, yun na lang yung sa atin na hindi natin need na magkaroon ng mapasama doon. Di ba, mga ka-action? Di ba? Kita pa natin hanggang samplura ka to, binilang kumikin 2, 4, 6, 8, 10. Oy, wow, paldo. Tapos maron makalugan mo, manlinglingaw ramay kin agay kato panangala kanda, panangala natan awat kanda. At least yung nakakarating, mga ka-action. At least nakakarating sa kanila itong mga tulong na yan, mga ka-action. Pero hanggang kailan kaya yun? Diba, mga ka-action? Tapos meron pa yung iba't iba pa na mga financial assistance para po sa mga kababayan po natin. Hindi naman sabi natin na wag na lang silang bigyan ng dahil lagi na lang ganito yung sitwasyon, mga ka-action. Kaya nga sabi natin ay dapat masolusyonan, mga ka-action, yung mga pagbaha na ganyan, o magkaroon ng mga projects para maiwasan itong pagbaha sakali, mga ka-action. Para at least yung pondo, mga ka-action, na ibinubuhos sa mga programa tulad yan, mga ka-action, ay magamit pa din sa iba din na mga proyekto, mga ka-action. Hindi lang puro na lang siya ganun na tulong, mga ka-action. Kinlaba man ay may pansamantalang tulong laba man, mga ka-action. Mga pigaran ago naupot la, diba, mga ka-action? Kasi syempre ilang pamilya din kayo na maghahati yan, o kung ilang miyembro pa kayo doon sa family, kung gaano kayo kalakas na kumain, mga ka-action. Kasi pagkain lang yun, di ba, mga ka-action? Pagkain yun na binibigay. Mamaya ubos na yun. Mga ilang lutuan nyo pa lang, wala na. Di ba, mga ka-action? Maliban na lamang kung naumay na kayo doon sa mga dilata. Siyempre, hahanap kayo ng iba pa na mga pagkain. Di ba, mga ka-action? Ay, nako, ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang buhay, mga ka-action. O, sino ba yung mga nakaschedule na? O, agahan nyo na lang yung pagpunta po ninyo doon sa mga venue. Pero, sana ay maging maayos, walang away, mga ka-action, walang singitan sa linya, kasi minsan doon, nag-aaway-away sila dyan sa linya niyan. Diba? Singitan. Singitan doon sa linya, di ba, mga ka-action? Ay, nako, mga ka-action. So, ang matagal na. Sabi nila, baka baka sa pagbalik Christmas party na. Ay, nag-uusap-usap, mga ka-action. Pati mga estudyante. Ay, naku, kawawa din yung mga estudyante na dahil itong matagal na walang pasok, mga ka-action. Nag-aalala din sila. Hindi dahil sa wala silang baon, mga ka-action, o kaya namimiss na nila mga kaklase nila, o namimiss nila mga teachers nila, mga kaibigan. Hindi lang yun ang inaalala nila. Naipon na yung mga exams. Mas humahaba, mga ka-action, yung kailangan nilang i-review.
O yun din ang isang inaalala din ng mga estudyante na hanggang ngayon na hindi pa nakakabalik sa school. Mga ka-aksyon, wala pang face-to-face. No? Wala pang face-to-face. Ayan, may pwedeng nagkaklase naman sila online class, mga ka-aksyon. Pero yung iba, syempre, hindi sila makapagsagawa ng kanilang mga examinations ngayon. Kaya nag-aalala na, ay, sana may pasok na kasi meron na kaming exam sa ano, di ba, mga ka-aksyon, sabi nila, meron kaming exam o kaya naman humahaba na yung mga i-review, di ba? Mga ka-aksyon, imbes na maka-move on na sila sa iba pa na mga aralin nila, mga ka-aksyon, ayun, naiipon, mga ka-aksyon. Sasabog na daw mga utak nila eh. Mga ka-aksyon, dahil sa kirami-rami ng kailangan nilang i-review, kirami-rami ng kailangan nila na pag-aralan, mga ka-aksyon. So, good luck po dito sa ating mga estudyante. Total, sabi naman po ng Pag-asa, baka etong next week, ayan, mag-ano na naman, mag-hello uli si Habagat, mga ka-aksyon, o si Pag-ulan, no? Naghahanda pa rin itong mga estudyante po natin sa makabalik ng klase itong next week, ng Monday, mga ka-aksyon. Pero may mga ibang mga school, meron ata na silang pasok. So, may nakita ko na mga mga estudyante na naka-uniform, naka-ID, ganyan. Hindi ka makapag-uniform ngayon eh. Diba, mga ka-aksyon? Doon sa mga hindi po binabaha yung kanilang mga lugar, mga ka-aksyon. Okay? So, yung iba pa po natin ng mga usapin, mga ka-aksyon, ating babalikan pagkalipas lamang po ng ilang paalala. Mga issue ng bayan, Hotline! Narito ang balita sa oras na ito. Haharangin na telecommunications companies na Globe Telecom, PLDT Incorporated at Smart Communications Incorporated ang mga website na nagpapalabas ng mga footage ng school shootings at iba pang karahasan. At ayon sa PLDT, sa iwalay na pahayag, iba-block nito ang mahigit 100 website na napag-alamang nagpapalabas ng mga footage ng school shootings at iba pang uri ng extreme violence. Samantala, tinukoy naman ng Globe ang 2025 Anti-Child Exploitation Campaign nito sa pagbibigay ng mas ligtas na online environment. Patuloy din na nakikipag-ugnayan ang mga telco sa pamahalaan at lokal at international organizations sa pagsugpo sa karahasan online. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaanong pack? Puro powder kasi lahat. Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. Sa MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta. Pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing,
hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sen Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sen Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sen Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sen Marketing. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni od kiwala na sariling koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Danom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan.
Nagpapatuloy po ang programang mga issue ng bayan. Ngayon pa rin po at ako yung kasama po ninyo, Action Dove Tibakay. Sa ating technical department, nandyan po si Action, Conrad Alvarez. Ayan mga ka-action at tayo na naman po ay babati at nagpapasalamat po sa ating mga viewers dito po sa programang ito. Again, maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig po dito sa programang ito. Thank you. Brian Harris Almonte, Rosel Hugilon. Uy nga pala, dahil nabanggit ko ang pangalan ng Ma'am Rosel, ngayon ang fourth weekly draw ng champion na milyonaryo pa. Ayan, mga ka-action. Damihan nyo mga entries na pinapadala nyo dito, mga ka-action. Para mas malaki yung chance. Para sa mas malaki na chance, mga ka-action, na kayo ay manalo. Champion na milyonaryo pa. Ayan, maraming salamat po sa panood po ninyo. Good morning. Ate Baby. Kuya Alex. Diyan naman po sa Manat Bin Malay. Kahapon sabi niya, magkikita sana kami kahapon. Pero gatuhod yung baha doon sa kanila. Diyan sa may Manat. So yung mga Rosario Bautista family. Yan, ingat po kayo, Rosario family. Ingat po kayo dyan. Sa Manat Bin Malay. Dami pang ngayon Diba mga ka-action, mga binabaha. So ingat lang ingat lang para di magkasakit mga ka-action. Yung mga inaalipungan na. Mga ka-action, mga nakakaroon na ng alipungan. Lalo kayong mag-ingat kasi meron kayong sugat. Diba mga ka-action? So ito na muna, dumako naman po tayo sa ibang usapin, mga ka-action. Itinutulak naman o nanawagan itong si Senator Loren Legarda ng agarang reforma sa laki ng mga klase sa pampublikong paaralan. Dahil ang sobrang dami ng estudyante sa isang silid-aralan ay hindi lamang problema sa espasyo kundi direktang banta rin sa kalidad ng edukasyon at kalagayan ng mga guro. Sa kabila ng pagbuti ng pambansang student-to-classroom ratio, iginit ni Legarda na hindi sapat ang national average upang masukat ang tunay na sitwasyon sa mga paaralan. Batay sa pag-aaral na inilathala noong 2025 ng Philippine Institute for Development Studies at sinusuportahan ng Second Congressional Commission on Education o ang EDCOM-2, bumaba ang ratio mula 39 tungo sa 32 estudyante bawat classroom sa public elementary school noong 2021. Sa junior high school naman, bumaba mula 54 tungo sa 44 na estudyante sa bawat classroom. Gayunpaman, nananatiling matindi ang classroom congestion sa ilang lugar, partikular sa National Capital Region, Calabarzon, Soc-Sargent at BARM. Sa ilang komunidad, umabot pa rin sa higit 6 na po ang estudyante sa iisang silid-aralan. At dahil dito, inihain ni Legarda ang Public School Class Size Act na naglalayong magtakda ng standard class size na 35 learners at maximum na 50 learners na ipatutupad ng paunti-unti at may ilang pansamantalang exemption. Ayon kay Legarda, ang layunin ng panukalang ito ay tiyaking hindi natatabunan ang isang bata dahil lamang sa dami ng kanyang kaklase. Sa sobrang siksik na classroom, nahati ang atensyon ng guro sa napakaraming estudyante. Bumababa ang pagkakataong makapagtanong ang mga bata, makatanggap ng individual na gabay at agad na matukoy ng guro kung sino ang nahihirapan sa aralin. Mas mahalaga, hindi dapat ituring na simpleng statistics sa mga estudyanteng nakaupo sa loob ng classroom. Ang 40, 50 o 60 na estudyante sa isang classroom ay hindi lamang bilang ng mga kailangang magkasya sa isang silid-aralan, mga ka-aksyon. So yan, diba? Isa ding maganda ito na batas, mga ka-aksyon. Sakaling maaprubahan po ito, itong Public School Class Size Act.
o ang SBN 2397 na naglalayong magtakda ng standard class size sa 35 learners o maximum 50 learners. Diba mga ka-aksyon? Totoo naman yun na hindi na natututukan gaano ng mga teachers. Isa ka lang na magtuturo sa 60 na bata, diba mga ka-aksyon? Mga elementary, high school, doon pa lamang sa elementary, di ba paano mo tututukan yun kung ikaw yung teacher? Of course, sinasanay nila yan, mga ka-aksyon, nagkakaloon sila ng training. Iba yung nagtitraining, mga ka-aksyon, kung nandoon ka na sa aktual. Di po ba? Talagang nakulaw iraan, talaga. Diba no, anak mo talura kanto no, anaw sulod ang taluot adayli kinla makapaaborido, makapa-stress, diba mga ka-aksyon? Lalo pa yung 60 na estudyante mga ka-aksyon na iba-iba yung kanilang personalidad. Kung ganun karami mga ka-aksyon, of course hindi na gaanong natututukan ng teacher kung sino yung dapat na bantayan doon sa kanilang pag-aaral. Ang maaasikaso mo na lamang doon kung ikaw isang teacher, yung active, di ba? Yung mga aktibo, yung mga nagre-recite mga ka-aksyon. Diba? Of course, may time na gusto naman nila na makipag-participate yung mga hindi nagre-raise ng hand, di ba mga ka-aksyon sa recitation. Di po ba? Kasi syempre yung nagre-reset, ito alam na niya, naiintindihan na niya. 'Di ba? Ang goal ngayon ng teacher, ang goal din ngayon ng teacher, malaman niya kung naiintindihan ba ng kanyang estudyante yung kanyang itinuturo. So hahanapin niya yung di gaano nagpa-participate. Pero sa dami, 'di ba, mga ka-aksyon, wala lare unamot kanto. Unamot larad kin sanib-sanib ira di man dirunganda o kaya ame bagda kanto dino ame ulo na kaklase da kanto ta petekanda ta palaga na ng sulupa da. Agara man recite. Di ba mga ka-aksyon? Ganun yun eh. Monta di mabunagay mandadapa ka laraman ay irungan. Ganun niya alam niya yung mga gulo nila dyan sa school, minsan yung mga kulitan nila na ganyan. Kasi nga, dahil nga sa dami nila dyan sa loob ng paaralan, sa classroom, di ba mga ka-aksyon? Mantala, di man nagungguno yan, di man nabandad-bunag, kanto. Man lamay bubuli anda, alang ka makabuli, wala kad arap eh. Siyempre, nanong nangdakan tampol. So, lagi yun, nandun pa sa dulo pa yan, mga ka-aksyon. Meron pa ba na nangyayari mga ka-aksyon doon sa mga schools na yung halimbawa sa yung PE class mga ka-aksyon. May pan-combine ng dara, may section kanto, wala rin section niya pang-combine ng da. Siyempre, Bautista. Ay, Alvarez. Di wala kan arap na inay. Aga makalusot. Aborido. Ano siya pasawa. Wala kang bandab-bunag. Adi, aluur natin. Bibilang estudyante. Ditibakay. Ay, problema din ngayon, di ba mga ka-aksyon? Dahil ngayon, yung mga letters na yan, nandun yung letter ng na apelyido mo. Di mo na makita yung blackboard. Kunwari, basic ko, wala mabasa to. Ay, mata to, hanggang miniritsaan si teacher. Diba ganun mga ka-aksyon? Yes, tama din ito, mga ka-aksyon. So, isa din sa napakaganda din na, na batasan na maipatupad ito. But, syempre, meaning din yan, mga ka-aksyon, kailangan pa natin ng mas marami pang classroom, mas marami pang school building, di ba mga ka-aksyon? Pero kung para naman yan sa mas na pagkatuto ng mga bata, sana mangyari. Di ba mga ka-aksyon? Hindi bumababa ang bilang ng mga estudyante, mga ka-aksyon. Nadadagdagan yan. Nadadagdagan yung mga bilang ng mga estudyante, lalo na sa mga public schools. Di ba mga ka-aksyon? So, syempre, sa dami ng mga pumupunta ng mga estudyante dyan, yun yung mga nagtatransfer doon sa mga galing na mga private schools, mga ka-aksyon. Syempre, talagang dadami ang populasyon ng mga estudyante. At tama rin, para matutukan ng mga teachers, yung kanilang mga estudyante, bawat anak nila doon sa school, matutukan nila, mga ka-aksyon.
Alam nila kung sino yung mga medyo mahina, mga ka-action, o kaya naman kailangan lang ng mga follow-up. Meron naman yung mga estudyante, hindi naman talagang mahina, mga ka-action. Kailangan lamang na mas maintindihan nilang mabuti, mga ka-action. Kasi meron naman yung meron yung mga struggling talaga, mga ka-action. Meron naman yung siguro kailangan pa ng konting pagpapaliwanag pa ng mga lessons nila, mga aralin nila. And then makukuha din naman nila, mga ka-action. Kaya naman yung iba na i-intimidate sila doon sa mga kaklase nila na active, yung mga matatalino, mga ka-action. Meron ding mga ganun eh. Diba, mga ka-action? Pero kaya din naman nila. Pero mga average na mga estudyante din, mga ka-action. Diba? Ito, kung ganito yung population nila doon sa sa isang classroom, problema, mga ka-action. Kaya tapos ang ano pa sa school, 'di ba? Hindi pwedeng magbagsak. 'Di ba? Amo na salaga ipulag sa estudyante. Hindi tulad yan noon, no, na-plug ka. Gano, pigay taong kanta na, gano, may masikang kanta, nadkin, elementary. Basta no, makapoy ka. Oo, totoo yan. Dami na mga repeater. Ngayon, ngalan ka pala naringal mo repeater. Aminitan, mamumoving up. Mamumoving up era. Tanan di man bilang ni Malarad High School da, o kaya naman, di ba, agdala na sumsumpa sa high school da, kanto, dino college la, di man la, pati bayan la, di man. Ha? Oo, totoo din. Kasi yung mga, ibang mga teachers, mga ka-action, ang sakit la ulo da, di ba? Sakit la ulo da sa akin, sige, ipasat ilaya, tapi anong kinla, makakin, nabawas lang sakit na ulo. Oh, di ba? Mga ka-action. Totoo din naman yun. Di ba? Sige la. Sige la ditan pa. Pero syempre, bilin ng damot ina may parents. Pagsasabihan yung mga parents na ganito kasi yung performance ng bata. May mga parents din naman, mga ka-action, na nagsasabi nga na, no talagang makapoy. Kanto, no talagang makapoy, may anak ko. Agi papasa. Di ba? Sabihin nila yan, mga ka-action, aapila yan sa teacher. Kaya lang nga kasi, nandoon yung hindi mo pwedeng ibagsak. Mga ka-action ngayon, yung role na pag-follow up doon sa mga anak nag-aaral, mga ka-action, ay ano yan, dapat magawa din ng mga parents, mga ka-action. Di po ba? Gusto ninyong magkaroon sila ng gusto ninyong magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan? Di ba? Yung mga anak mo natin, tulungan natin sila doon sa kanilang pag-aaral. Hindi ko ibig sabihin na kayong gagawa lahat ng mga assignment nila. Kung pwede, kayo na yung mag-exam. Kung meron lang ganun siguro. At kung alam mo yung ganun gagawin mo eh. Pero paano matututo sa kanyang buhay yung anak? Kung ganyan gagawin naman po natin sa kanila. Let them feel na sila yung mga estudyante. Kailangan nilang mag-aral. Kailangan nilang mag-effort. Kailangan mag-review. Kailangan mag-exam. Diba, mga ka-action? Kasi yan, preparation po nila, mga ka-action, sa buhay, mga ka-action. Ayun, ang role. Ayan, kung ang sinasabi, hindi sapat yung pondo, di ba, mga ka-action? Pero kailangan yan, mga ka-action, kasi kahit na meron yung batas na yan, mga ka-action, kung walang pondo, di ba, may hirapan din ang pagpapatupad, mga ka-action. Bakit kailangan ng pondo? Diba? Kasi nga, yung pagpapatayo ng mga school buildings, mga ka-action. Diba? School buildings, kakulangan ng teachers. Bakit kasi may kakulangan ng teachers? Ang dami-daming pumapasa ng mga teachers. Diba, mga ka-action? Ang may problema din doon sa hiring process. doon sa hiring process, baka may problema din dyan. Diba? Dami-dami tayong nakikita ng mga pumapasa, ng mga nagtitake ng let, mga ka-action. Pero bakit nagkukulang? Ha? Wala may isang papasa, pero kinanay kulang. So teachers, yakwan nyo. Kasi kailangan may experience muna. So magtuturo muna sila doon sa mga private schools. Diba? Mga niramal private school para makarala yung experience na. Tapos pag mag-apply na doon pag nakakuha na sila ng sapat na experience nila, gusto na nilang magturo sa public, mga ka-action, aminin nyo, may palakasan eh.
ay palakasan. Yung mga may kakilala dyan, mga ka-action, yung mga malalakas yung kanila mga backer, nakakapasok sila agad. Kung di man ng backer, kwento din kasi mga ka-action at experience din talaga mga ka-action ng mga nag-a-apply po dyan. O, kailangan muna may ganito, di muna siya sa sahod ng 1 taon, yung sahod niya na ipupunta muna sa di ba? O, sige, yung doon pa din sa may hiring process. O, kailangan, sub-teacher, substitute teacher, di ba mga ka-action? Marom, sandatan yaman substitute teacher sila. Na walay medyo, walay teacher yaman anak, kanto, akalib. Diba mga ka-action? O, tawag-tawagan dararabi, aron dito na yakaba, daran, mga letbusters din, mga ka-action. Dami, ganyan yung mga process. Diba? Solusyonan din po natin yan. May pondo, mayroong batas, may pondo, pero bakit kayo nagkukulang pa rin? Tingnan po natin yan, mga ka-action. So, sa ilalim po ng panukala na yon, mga ka-action, merong 5-year phased implementation at bubuo yung Department of Education kasamang Department of Budget and Management, Department of Public Works and Highways at mga local government units ng National Classroom and Teacher Complement Plan. Makakatanggap din ng dagdag na compensation ng mga gurong humahawak ng higit 35 na estudyante bilang pagkilala ng dagdag na workload. Mga ka-action. Ayun. Oo din, mga ka-action. Yung ang nasa 60, di sobra-sobrang workload pa. Ang dami pang paperworks, mga ka-action. Daming mga paperworks. O kaya yung sinasabi na, paano ba yon? Yung news natin kahapon, na yung mga estudyante na pala absent, mga ka-action na imo-monitor. 'Di ba? Bukod pa doon sa kanila mga paperworks, paggawa ng kanila mga lesson plan, 'di ba? Yung iba't ibang gawain ng teacher, mga ka-action, ay nalipang-lipang lara. Alipang-lipang lara. 'Di ba, mga ka-action? Kaya ngayong sabi nila, nabawasan yung mga paperworks ng mga dapat mag-hire ng iba pa na mga non-teaching personnel na sila yung gagawa ng mga iba pa na mga gawain ng mga teacher, mga ka-action. Para yung teacher, kaya nga siya teacher, para magturo, mag-focus siya doon sa pagtuturo, mga ka-action. Yung pa ibang mga rules, gawin na yan ng iba pa na mga i-hire ng mga school personnel. Yan, mga ka-action. Para at least yung mga naman natin, mga estudyante natin, hindi sila nahuhuli sa iba pa na mga bansa, mga ka-action na competitive. Competitive na naman mga estudyante, mga Pilipino, mga ka-action. Pero mostly, ang may advantage dyan, yung mga nasa private na mga schools, mga ka-action. Dahil talagang natututukan sila, mga ka-action. At may kaya, mga ka-action, na sila ay afford ng kanilang family, mga ka-action, na sila ay gastosan, ay send sa mga mas mga kilala ng mga school, tapos yung mga aralin mas advanced, mga ka-action. Hindi ko naman minamaliit yung mga nanggaling sa mga public school dahil ang dami din dyan, mga ka-action, na mga matitibay na mga estudyante, mga ka-action, mga achievers. Diba? Mataas yung kanilang mga achievements nila. Nagre-represent din sila, mga ka-action, ng kanilang mga school ng Pilipinas. Galing din po sila dyan, mga ka-action, sa mga public schools, mga ka-action. Diba? Pero ito, kailangan din po na ma-address itong mga bagay na to para sa kapakanan ng ating mga estudyante. Okay, mga ka-action? Ay, nako. Dumating na naman na oras ng ating pagpapaalam, mga ka-action. Dumating na naman pa oras ng ating pagpapaalam. Again, ingat pa rin po kayo, mga ka-action. Ingat kayo sa mga lakad ninyo, kung may mga lakad kayo, mga ka-action. O doon sa mga may binabaha pa ng mga lugar, mga ka-action. Ingat din. Pag-ingatan po ninyo na tayo ay nakakuha ng iba't ibang mga sakit, mga ka-action. Mga waterborne related diseases, leptospirosis, diarrhea, at iba pa.
mahabol. Ito lang, batiin ko lang. Good morning, Ma'am Jubilee Sultay Bogawan, ang Pangasinan Queen of Songs. At maraming salamat po sa inyo. Pero ako'y papasalamat pa rin sa inyo dahil po sa inyong pakinig po dito po sa programang ito, Ma'am Juvie, at sa family po ninyo. Ay, mga ka-aksyon, ako na po ipansamantalang nagpapaalam sa programang ito, mga isyu ng bayan, mga ka-aksyon. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez-Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ako naman po inyong nakasama sa programang ito, Action Dav Tibakay, nag-iiwan po sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Hello, anak. Papunta na po ako dyan. Mag-ready na kayo para hindi tayo malate sa check-up kay Doc. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagmahal sa magulang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Aksyon Radio Pangasinan, ang oras alas 9:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio.
Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na.